guys, so welcome back to my channel. It's me, LPN Official. So for today's video, I'm gonna teach you on how to watch Winx Saga Fate series for free without buying account or spending money. So stay tuned. So kung mawala pang application dyan, ilalapag ko na lang sa description below yung link para ma-download nyo. So kung meron na kayong Hub, you can click the application, you can open it. So, open natin Hub. Click nyo lang yung application, then antayin lang natin yung loading. Medyo matagal siya. So, ayan, nasa homepage na tayo. So, blinar ko lang para hindi ma-take down itong video na to. So, disclaimer lang guys, this video is for educational purposes only. So, nakikita nyo guys yung search icon, pang-apat, nasa pinakababa, sa bottom. So, click nyo lang yan. So, click lang natin yung search icon para ma-search natin yung Fate Winx Saga. So, ayan. Blinar ko lang, guys. So, search nyo yung Fate Saga or Winx Saga. Lalabas siya. So, naka-movies siya. Hindi siya naka-movie. Hindi dapat sa movies, guys. So, pindutin nyo yung pinaka-center yung TV shows. Pagka-pindot nyo, pangalawa siya. Pangalawang option lang siya. So, pindutin natin. Yan. So, pangalawa siya. Nakikita nyo yung Fate doon. Yung Fate na pinaka wallpaper ng movie. So, ayan. Pindutin nyo lang yan para mapanood nyo yung full movie. So, series siya. Meron na silang 6 episodes na in-upload. So, updated naman siya kahit papano. So, dito guys, pwede nyo siya mapanood ng libre, nang walang account. You can watch this. Ako ngayon, wala akong account. So, yung ginawa ko is nag-download ako nitong Hub to watch free movies para hindi na ako bumili ng account sa Netflix. Kasi yung kadalasan ng mga movie na available tsaka mga series sa Netflix are available din dito sa Hub. So yun lang naman guys, ganun lang kadali. So kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to hit the like button and subscribe button. Hit nyo rin yung notification bell for more upcoming videos. So yun lang guys. Thank you for watching and see you for the next tutorial. Bye bye.